sumaman. Sige sana tayo mag-ingat para mapag-ibig kita, para upang ibigay sa iyo, paglahuin ka. Ingat sa ating hanap mo bala, upang ibigita kita. Paglahuin sa pag-isip naman ka para iyong ikakala. Subrahin naman, subrahin ka sa bulang dunia. Dahil sa pag-ibigay sa iyo, paglahuin ka. Ikaw-uyan ka, iwan masisala. Kung iyong magpapagdikilan, ikaw ang makapag, ikaw ang masayaw. Ang ikaw yung matatapos sa lahat. Kung mamagawa yung kapaharan, kaya sasabi sa ibang kita, ay makakarang iwan ako sumayaw ilahong ka. Thank you so much, Engineer Michael Ador and Honorable po ng Barangay Beliohan Hagnaya. Yan na naman, ladies and gentlemen,